there is also a question should be returned uh, under the fold of the ICC. So that's again under study. So we'll just keep looking at it and uh, see. Pinag-aaralan po, malinaw po, hindi po galing sa atin yon. Pinag-aaralan daw po nila ha? kung kailangan natin bumalik dyan sa ICC. Ayun, kumusta po kayong lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Ngayon po mga kababayan, eh sigurado na po tayo na merong basbas -bas nitong si President Bongbong Marcos ang mga nangyayari dyan sa House of Representatives. Bakit? Dati po kasi mga kababayan, wala pang kalahating taon nang nakakalipas. Ang sabi niya po, eh hindi na tayo makikipagtulungan sa ICC at wala po silang jurisdiction sa ating bansa. Pero ngayon, iba na po ang tono ng ating President Bongbong Marcos. Ano, PBBM, na bag ka ba kay Mamsi? Kaya nagbagu uh, nagbago yung tono mo. Gusto ba talagang uh, masira ng mga nakapaligid sa iyo ang pamilya Duterte? Nagtatanong lang po. Just in President Ferdinand Marcos Jr. says, the administration is studying whether the country should return to the International Criminal Court ICC amid the tribunal prosecutor ongoing probe on the drug war killings. Dati hindi tayo makikipagtulungan in any ways, shape, or form. Ngayon mga kababayan, pinag-aaralan na po kung babalik tayo sa ICC. Natural, pagbabalik tayo sa ICC, eh, makakapasok yung mga banyaga na yan. Maya-maya po mga kababayan, ipapanuurin eh, po natin yung uh, uh, interview, ambush interview nitong si President Bongbong Marcos, kaugnay dyan sa kanyang statement na yan. Ang masasabi po natin dito, eh, hindi na po tayo maghihintay ng matagal na panahon dito sa mga ganitong statement nitong si President Bongbong Marcos, nakikita na po natin na malapit na, malapit na po. Tandaan niyo po itong sasabihin ko na to, malapit na pong tuluyang mawasak itong uh, unity team na to. Wala na po. Sa mga ganyang pinagagagawa nitong administration na to, nung una, ang tono mo eh hindi na makikipagtulungan wala na talagang uh, hindi natin ipagpapalit ang ating sovereignty at huwag tayong turuan itong mga banyaga na to kung paano paandarin rin ang ating justice system sa ating bansa. Ngayon, pinag-aaralan na po kung paano tayo babalik. Ha? Huh? Kung babalik ba tayo dyan sa International Criminal Court. Ano po ba talaga, President Bongbong Marcos? Hmm. Ngayon, parang nagiging katono niya na po, ah, uh, nagiging uh, ano na sila, nagiging nagsisink in na sila dito sa mga kongresman na to imbis na po ang mga kongresman sila po ang sumunod dito kay uh, kuting ng norte ngayon po tatawagin na rin nating siyang kuting no hindi po siya uh, tigre leon hindi po kuting po siya ng norte ito pong si kuting ng norte ha imbis na ang sumunod sa kanya itong House of Representatives ang nangyayari po siya po ang sumusunod sa gustong mangyari nitong House of Representatives imbis na didiktahan niya o, pa siya, rerespetuhin siya nitong mga kongresman na to. Bandang huli po, itong ating pres uh, presidente dahil wala nga naman siyang kontrol, wala po siyang kontrol sa ating pamahalaan, no? Yung mga gustong gumalaw, gumalaw sila. Gan ganun yung ano eh. baga bahala kay dyan. gawin yung gusto nyong gawin diyan. Kahit ano pa pong sabihin niya, hindi siya pinapakinggan. Yan po, ganyan po pala ang epekto pag nagkaroon tayo ng sobrang weak na leader. Ganyan po, yan ganyan na ganyan. Huh? Tama po, tama po lahat ng sinabi ni President Rodrigo Duterte, no? But pa kasi umatras itong Senator uh, Bongo noong panahon na 'yon, Ang nakakatawa po dito, mga kababayan, imbis na itong si PBBM magdikta kung uh, uh, ano ang ating foreign policy, eh nakikinig po siya dito sa mga congressman at sa mga taong nakapaligid sa kanya. 'Yun lang po ang nakakalungkot dito. Hindi po si Tong ng Norte ang ating uh, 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 architect ng ating foreign policy. Yung pong mga congressman na nagsusulong na na papasukin ng ICC dito. Sila po ang nasusunod eh. No? Imbis na yung kanyang statement, eh talagang panindigan niya na hindi na talaga tayo makikipag-tulungan uh, uh, dito sa ICC. Ngayon po, pinag-aaralan na po kung uh, babalik tayo ha, yan sa ICC na yan. Ano kaya magiging reaksyon nitong si Vice President Sara Duterte pagka napanood niya itong video na to ni President Bongbong Marcos ni Kuting ng Norte? Panuorin po natin. On ICC. On? ICC. Oh, okay. Oh, I, I knew sir, this a resolution filed by some lawmakers yes. yeah. asking the mm. government to cooperate with ICC para ma-push yes. through daw yung probe. Uh what do you mm. think of this, sir? Well it, it uh, uh this is not uh, unusual, but uh, it's really a sense of the house Resolution. No. uh and it's this uh the sense they are just they are just uh, uh expressing or manifesting uh the sense expressing mali di kanila pinakikikinggan yun lang yun binibigyan mo pa sila ng excuse hindi ka lang nila pinakikinggan, yun lang yun. Weak leader ka kasi. So the House, that perhaps it's time to hmm. uh, allow or to cooperate with the ICC investigations. Uh, but uh, there, as I as I have always said, there are still some hmm. problems in terms of uh, jurisdiction and sovereignty. Now, if you can solve those problems, then that would be something else. But uh, medyo fundamental yung mga... Yung mga... O, sige, kung ma-resolve yung problema, eh, something else. O, so yung statement mo dati na hindi na makikipagtulungan sa ICC, wala na po yun, Mr. Kuting ng Norte. Ha? Kaya nung sinabi po natin doon sa ating intro kanina, by the way, kung umabot po pala kayo sa bahagi ng video natin na to, no? uh, pakilike naman po ng ating video at uh, pasubscribe naman po. Kaya doon, po, yung pong sinabi natin kanina, nung pag na ng ating video, eh, talagang uh, makikita na po natin sa lalong madaling panahon, na talagang mawawasak na po itong uh, ano na to, itong uh, unity -team. Uni team. itong unity uh, team, itong relasyon itong Marcos. Ano lang naman talaga yun, yung iba diyan sabit lang. Ang talagang uh, uh nag-ano yung Marcos tsaka Duterte. Dito na po natin makikitang maghihiwalay Itong dalawang pamilya na to, itong Marcos at Duterte. Dito sa mga nangyayari na to, tingnan po natin kung paano babasahin ng pamilya Duterte itong sinabi na to ni President Bongbong Marcos. Pero kung tayo po ang tatanungin mga kababayan, eh ano to? Uh, talagang uh, kung ano man ang ginagawa ng mga congressman dyan sa House, eh hindi niya na po kinukontra. Siya na po ang sumusunod sa gusto nilang mangyari. Yan po ang ating presidente ngayon. Because if you're talking mm. about the sovereign uh, jurisdiction of the ICC, especially mm. since we have withdrawn uh, oh. from the Rome statutes uh, a few years back, uh, that mm. brings into question whether or not this is actually possible. Uh, there is also a question should be returned uh, under the fold of the ICC. So that's again under study. So we'll just keep looking at it and uh, see. Pinag-aaralan po, malinaw po, hindi po galing sa atin yon. Pinag-aaralan daw po nila ha? kung kailangan natin bumalik dyan sa ICC. Bakit kailangan nating bumalik? Para makapasok itong uh, International Criminal Court? Para talagang uh, makulong itong si dating Pangulong Duterte at itong si Vice President Sara Duterte? Sigurado po tayo mga kababayan, eh, kasama sa asunto. Ha? Kasama sa kasong isasampan uh, isasampa nila ha? at ang uh, uh, iimbestigahan nila, itong si Vice President Sara Duterte. Sigurado po tayo dun. Yun po ang sigurado tayo. Talagang tinatanggal nila sa 2028 equation, itong si Vice President Sara Duterte. Tingnan natin. What our, what our options are. I, uh, mm. simple lang para sa akin, simple lang naman yung issue niyan. Eh. Mm. Okay. Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, labas mga dayuhan, mm. ang magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sino ang aarestuhin ng pulis natin, mm. sino ang ikukulong ng pulis natin. Hindi naman mm. dapat, tama, hindi naman siguro tama 'yon. Uh, dapat Pilipino lang ang gumagawa niya. May pulis naman tayo eh, may NBI naman Alright. tayo, may DOJ mm. tayo. Eh, kaya nila yung trabaho niya. And that's mm. really where the conflict is. Oh, ngayon, yung sinabi mo na 'yan, kuting Puntahan mo si Atras Abante. Ha, itong si Benny Abante at yung pinisan mo na hindi mo makontrol ang mga pinagagawa niya dyan sa house. Sabihin mo sa kanya lahat ng sinabi mo na yan. Ha, gumagana ang ating DOJ, ang ating mga korte, ang ating mga huwes, ang ating... Ay, basically, gumagana ang ating justice system. Ngayon, bakit pa nangyayari itong mga ganitong ICC-ICC uh, nato? ICC na to? Bakit gustong papasukin Itong mga congressman na to para mag-imbestiga sa nagdaang administrasyon itong ICC. Tanungin po namin kayo po, PBBM, kung uh, yan ba eh talagang uh, uh, gusto nilang uh, mabigyan ng justisya yung mga nasawi noong uh, war on drugs ni Tatay Digong o pamumulitika. Hmm. I-comment nyo po sa baba kung sa tingin nyo alin sa dalawa ang talagang... Uh, Gustong mangyari nitong mga congressman na to. Gustong bigyan ng justisya itong mga uh, nasawi. Dahil, uh, parang drugs nga po eh. Talagang masasawi dyan. May mga maglalaban dyan. Illegal yung ginagawa nila. Ano yung expect po natin? No? Ngayon, kung ayaw mong masawi, ayaw mong uh, masama dun sa bilang na yun, ito wag kang gumawa ng illegal. Ganun lang, kasimple yun. Pangalawa, purely politics ang ginagawa nitong mga congressman na to. Hmm. Kasi nung hindi gumana yung impeachment, biglang uh, nag, ano sila, nagfile sila ng House Resolution. Noong lunis lang po yan mga kababayan. House Resolution 1477. <laughs> opo All right. Mr. President, yes. po. Uh, sir, last year po naglabas kayo ng AO. Uh, na nagbibigay ng 20,000 pesos na service uh, recognition incentive para sa mga government employees. Yes. Will there be another SRI for this year para sa mga government employees? We'll see. We'll see how uh, where wh what is our financial position at the end of it. <laughs> Bago natin gawin yung PBBM, yung pinangako niyo pong uh, 6 million, uh, priority po una ha, uh, hindi yung mga uh, yan yung mga pinagsasabing nyo na yun. Priority, yung 20 pesos na bigas. Yung 6 million na pabahay na naging 3 million na lang. Anong nangyayari? <laughs> yung mga smuggling. smuggling yun ang ayusin incentive, incentive, nyo. Puro incentive-incentive pinag-uusapan nyo dyan. Yun ang ayusin nyo. Yun yung pinakamalapit sa Biltuka na sambay ng Pilipino. President Bongbong Marcos. <laughs> At yung uh, pinsan mo, si Insan, ah, minekos-mekos yung mga Duterte doon sa House of Representatives. Ah, uh, ano mo, kontrolin mo, hindi mo na makontrol. Wala na po, wala na talagang kontrol itong si ano, kuting sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. Wala na po talaga siyang kontrol, sa totoo lang. Uh, mga congressman, di siya ginagalang. Yung mga press release niya, yung mga pagsasalita niya, hindi pinag-iingat. <laughs> Ako po, weak nga talaga. pag ingat po kayo lahat mga kababayan, mahal lahat ang Pilipinas. Bayan.